Hindi ka daw tunay na Pinoy kung hindi mo kilala si Jollibee. Isino nga ba namang Pilipino ang hindi nakakakilala sa pulang bubuyog na laging nakangiti na mula pagkabata hanggang ngayon parang na mind control na tayo at lagi nating binabalik-balikan. Ang Jollibee ay isa na ngayon sa pinakamalaking multinational company sa Pilipinas. Pero mga sangkay, alam nyo ba kung paano nagsimula ang sikat na fast food chain? At sino ang taong nasa likod nito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga sangkay. Alamin natin ang kasaysayan ng Jollibee at ano-anong mga bagay ang dapat mong malaman sa sikat na brand na naging parte na ng kultura nating mga Pilipino. Pero bago tayo magsimula at kung bago ka sa aking channel ay iniimbitahan kitang i-click ang subscribe button para sa marami pang video na gaya nito. I-click mo na din ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Si Tony Tan Kak Tiong ang kilalang founder ng Jollibee. Gaya ng ilang matagumpay na negosyante sa bansa, ay nagsimula ang pamilya nito sa hirap. Ipinanganak si Tony sa Fujian Province sa China noong January 5, 1953. Ang kanyang ama ay isang kusinero sa China bago magdesisyong lumipat sa Pilipinas kasama ang pamilya para subukan ang swerte at umasang magkaroon ng mas magandang buhay dito. Pangatlo sa 7 magkakapatid, bata pa lang si Tony ay tumutulong na ito kasama ang mga kapatid sa kanilang ama nang magtayo ito ng restaurant sa Davao. Dito natuto ang batang Tony kung papaano napapatakbo ang isang negosyo. Natutunan niya ang pasikot-sikot ng restaurant business, ang iba't ibang problema sa negosyo at kung paano masusolusyonan ang mga ito. Si Tony ay nakapagtapos ng kursong Chemical Engineering sa University of Santo Tomas, pero mas pinili niya pa din na magnegosyo kesa pumasok bilang isang empleyado. Sa edad na 22 ay nakaipon siya ng sapat na pera para makapagsimula ng isang negosyo at noon ngang 1975 ay kumuha siya ng franchise sa Magnolia para magtayo ng 2 ice cream house sa Cubao, Quezon City. Naging matagumpay naman ang negosyo ni Tony, ngunit sa bandang huli ay naisip niyang baguhin ito dahil hindi naman araw-araw na kumakain ang mga tao ng ice cream. At dahil na din sa request ng mga customer ay unti-unti na din silang nag-offer ng ibang pagkain gaya ng fries, sandwich, burger at iba pa. Habang tumatagal ay napansin ni Tony at ng kanyang pamilya na mas marami ang bumibili ng mga burger kesa ice cream sa kanilang ice cream parlor. 1978 nang palitan nila ang kanilang main menu ng mas popular na burger, french fries at spaghetti at gawin itong fast food restaurant. Unang tinawag ni Tony ang kanyang bagong restaurant na Jollibee. Oo mga sangkay, ito ang original na pangalan ng kilala nating brand. Si Manuel Lumba, ang management consultant ni Tony, ang nagbigay ng pangalang Jollibee. Pinalitan ni Lumba ang spelling ng original na pangalan para magkaroon ito ng kabuluhan at mascot, isang Jolly Bee o masiyahing bubuyog. Si Manuel Lumba ang unang gumawa ng disenyo ng Jollibee at kumuha siya ng inspirasyon sa mga comic books at kay Mickey Mouse. Ang makabagong disenyo naman ng Jollibee na kilala na natin ngayon ay dinisenyo ng artist na si Willie Beliano. Pero bakit nga ba bubuyog ang naisipang gawing mascot ni Tony at ni Lumba? Ayon sa isang opisyal ng kumpanya, si Jollibee daw ang nagre-represent ng pagiging masipag at masayahin ng mga Pilipino. Nais din daw nilang maging ganito ang lahat ng mga nagtatrabaho para sa kumpanya, na bukod sa masipag na sa pagbibigay ng matamis na serbisyo sa mga customer ay masaya din sa kanilang ginagawa. Nagpatuloy ang tagumpay at paglaki ng Jollibee. 1978 nang itatag ang Jollibee Foods Corporation para mamahala sa mga fast food chain ng kumpanya. 1979 nang buksan ang kauna-unahang franchise ng kumpanya sa Santa Cruz, Manila. Pero noong 1981 ay nagkaroon ng malaking hamon para sa kumpanya. Ito ang taon na pumasok na nga ang malaking international food company na McDonald's sa Pilipinas. Ayon sa kwento ni Mr. Tan Kak Tiong, noong panahon na yon ay marami sa mga kaibigan niya ang nagpayo sa kanila na ibenta na ang Jollibee hanggang maganda pa ang takbo nito. Na marahil ay iniisip ng mga kaibigan niya na ano nga ba naman ang laban ng isang maliit na kumpanya na may 5 tindahan sa higanting kumpanya na literal na nakaimbento ng tinitinda nila
ang hamburger. Ngayon mga sangkay, isipin nyo kung ano kaya ang nangyari kung nakinig si Mr. Tony sa payo ng kanyang mga kaibigan. Ang biro nga nito kung sinunod daw niya ang payo ng mga kaibigan niya ay baka tagaluto na lang siya ngayon ng burger ng mga kumpanya na yon. Para makasabay sa pagpasok ng malalaking fast food chain ay inilabas ng Jollibee noong 1980 ang kauna-unahan nilang TV commercial na tinawag nilang Langhap Sarap Ad Campaign. Sarap Pinoy, yan ang Jollibee. Naging matagumpay ang commercial at mula nga noon ay naging household name na ang Jollibee at sumikat ng husto lalo na sa mga bata. Ipinakilala din nila ang produkto na magiging bestseller para sa kumpanya, ang kanilang fried chicken na tinawag nilang Chicken Joy. Ito din ang taon na nakilala ng mga bata ang ngayon ay iconic ng mascot ni Jollibee. Pero alam nyo ba na maliban sa apat na kilala nating mascot ngayon na sina Yum, Twirly, Popo at Hetty ay meron pang naging apat na mascot mula 1983 hanggang 1984. Para sa mga fanatics ng Jollibee, natatandaan nyo pa ba sila Chicky, Lady Moo, Miko at Chump? Sila ang mga masasabi nating forgotten mascot ng Jollibee. Sa isang bansa na tagatangkilik ng mga banyagang produkto at brand ay kahanga-hanga ang pamamayagpag ng Jollibee. Simula nang pumasok ang McDonald's at iba pang international food company sa bansa ay hindi na nila naagaw ang trono sa Jollibee bilang numero unong fast food restaurant sa bansa. Pero paano nga ba natalo ng isang masayahing pulang bubuyog ang isang world famous na clown sa Pilipinas? Isa sa mga dahilan ay ang panlasa nating mga Pinoy na sa simula pa lang ay nakuha na ng Jollibee. Mahilig tayo sa mga pagkaing Amerikano gaya ng burger at spaghetti. Pero may hinahanap tayong matamis na lasa sa mga ganitong pagkain. At iyan ang timpla na nakuha at naperpekto na ng Jollibee. Isa pa sa mga dahilan kaya number 1 ang Jollibee sa puso nating mga Pinoy ay dahil na din sa paggamit ng kumpanya ng mga epektibo at di makakalimutang marketing campaign na talaga namang tumatak na sa atin. Gaya na lang ng mga tagline na Bida ang saya, ang jingle na I love you Sabado, I love you Sabado, pati na rin Linggo, hintay ka lang Jollibee, nandyan na ako. at syempre ang slogan na Langhap Sarap na talaga namang makaka-relate ka dahil kahit mapadaan ka lang sa isang Jollibee store ay malalanghap mo ang nangiimbitang amoy ng mga pagkain dito. Personally mga sangkay ay isa din akong batang Jollibee at ngayon nga na may mga anak na din ako ay naipamana ko din sa kanila ang pagtangkilik dito na sigurado akong ipapamana din nila sa mga magiging anak nila. Kaya naman di matalo ng McDonald's ang Jollibee sa bansa natin ay dahil bukod sa malapit na sa puso natin ng brand ay naging parte na din ito ng kultura nating mga Pilipino. Mula sa isang ice cream parlor, ngayon ay isa na ang Jollibee sa pinakamalaking kumpanya sa Pilipinas at sa Asia. Ang kauna-unahang international store ng Jollibee ay binuksan sa Taiwan noong 1986 at tuloy-tuloy na nga ang pagbubukas ng Jollibee stores sa labas ng Pilipinas. Noong November 2019 ay mayroon ng 1,300 na stores worldwide ang Jollibee. 1,130 dito ang nasa Pilipinas at 234 naman ang nasa ibang bansa. May makikita kang Jollibee sa Southeast Asia, Middle East, East Asia, North America at Europe. Ang kumpanya din ang nagmamay-ari at nag-ooperate ng Greenwich, Chowking, Red Ribbon, Mang Inasal, Burger King Philippines, Smash Burger at Coffee Bean and Tea Leaf. As of April ng 2020, si Tony Tan Caktiong ay isa sa pinakamayamang tao ng bansa na mayroong net worth na $1.5 billion o 75 billion pesos. Ang kwento ng Jollibee ay kwento ng tagumpay at inspirasyon para sa ating mga Pilipino. Mula sa kwento ni Tony Tan Caktiong at pati na din sa tagumpay ng Jollibee sa kabila ng pagkakaroon ng malaking kakompetisyon gaya ng McDonald's. Patunay lamang ito na kaya nating mga Pilipino
Pilipino na makipagsabayan at manalo sa mga malalaking dayuhang kumpanya basta makuha lamang natin ang puso at panlasa ng mga kapwa natin Pilipino. Dito na nagtatapos ang ating video mga sangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Jollibee? Isa din ba kayo sa mga batang lumaki sa Jollibee? Comment lang kayo sa baba mga sangkay. I-click na din ang like button kung nagustuhan nyo ang video. Hanggang sa susunod na video mga sangkay. Thank you for watching.